So, unahin po natin ang sanding sealer. So, paano nga ba timplahin ang sanding sealer? At ano nga ba ang mga kasangkapan o mga ipanghalo po natin dito pag pagkatayo po mag-spray o mag-varnish po? So, kailangan po dito ang uh, lacquer flow. Ayan po, lacquer flow. At siyempre po, lactener So ayan. So paano ito timplahin? Ilan ba dapat ang ihalo natin? Ano po ang ratio? 'Yun po ang kadalasang itanong tinatanong sa akin eh. So madalas po nila akong tinatanong nito kaya naisipan ko po na gumawa ng video kung paano po magmix ng sanding sealer at uh, clear gloss lacquer. Ayan po. So, unahin po natin ang sanding sealer. So, paano nga ba ang sanding sealer? At ano nga ba ang mga kasangkapan o mga ipanghalo po natin dito pag, pagka tayo po mag-spray o mag-varnish po? So, kailangan po dito ang uh, Locker flow Ayan po Locker flow At simpre po Locker thinner So ayan So paano ito timplahin? Ilan ba dapat ang ihalo natin? Ano po ang ratio? Yun po ang kadalasang itanong Tinatanong sa akin eh kung ano daw ang ratio daw, kung ano daw ang uh, sukat sa pagtimpla po. Kung ilan po ang lacquer flow, kung ilan po ang lacquer thinner na ilagay. So, mas maganda po yung isahang sagutan ko na lang po dito sa video na ito. So, ayon po sa uh, kanilang suggestion para po sa application nitong uh, locker flow kung ilang percent po. So, ayan po. Nakasulat. Ayan po. 1 to 3 percent. Ayan o. Oh. 1 to 3 percent for locker sealer coat. So, napakaliit lang napakaliit lang pala ang ilagay natin 1 to 3 percent So, paano natin malaman yan? Siyempre, malaman po natin ng 100% talaga na tama yung ating sukat kung meron tayong pang sukat. Ayan. Nakagaya po nito. May mga nakasulat po. Ayan po. So, mas maganda kasi pagka baguhan ka lang na meron, meron po kayo nito yung pangsukat. Kung wala naman, uh, pwede naman yung magputol po kayo ng kahit ano ng soft drinks. Uh, pwede rin mga tasaw, baso. Depende po kung anong gusto ninyong takalan. Pero mas maganda po kung meron pong may mga nakasulat po talaga na ano para malaman po ninyo kung ilan na yung binuhos ninyo. So ganito po So kita, kita naman po siguro ano. Ayan. Yung unang guhit sa taas is, yan yung 100. So kumbaga, sa isang lata, puno po siya. Kumbaga sa isang galon, puno na isang galon. Ah, 100% po. Ayan, so sanding sealer yan ha, ayan po, sanding sealer. Ngayon, dapat meron po kayong uh, container o lalagyan kung saan ninyo ihalo. So pagpalagay na lang po natin na dito natin ilagay. Para mailagay na po natin yung uh, lacquer flow at masukat natin sa tamang sukat. So ngayon kung 1% lang ang lacquer flow, imagine oh, ito yung 100, kunwari puno yung isang lata. Ito yung 30%, yan yung 20%, kalahati ng 20 is 10. So napakaliit lang po o oh, kunting-kunti lang po talaga hanggang dito lang siguro. Kunting-kunti lang. 1 to 3% lang eh. So yan po ang recommendation ng boise na pintura na varnish. So ganyan lang po. Kunti lang siya. So pagka tayo kasi minsan pag nagtimpla tayo, buhos ng buhos akala mo ah, uh, tama na 'yung ginagawa natin eh. Kaya lang nakabase po ito. Nakabase po 'yan sa buisin na brand dahil yung kanilang tiner maganda kaya ganon uh, kung mayroong magtanong bakit kung lang eh yun ang kanilang recommendation eh yan ang kanilang mga suggest kung ilan dapat ang ilagay dahil yung kanilang thinner ay kakaiba so alam po yan ng mga pintor dapat buisin din ang gagamitin so paano kung hindi buisin kagaya nitong ginamit ko ngayon simpre magdadagdag ka dahil ordinary. Magdadagdag ka ng flow at babawasan mo ngayon yung thinner. So kung 20% yung yan na, ilagay natin yung flow ha. Kung 20 to 30% dahil ang ang suggestion ng uh, paglagay ng thinner 30% lang eh. 20 to 30% Ayan po. So parang ganyan lang siya, kadami. Ayan. Tapos ihalo natin. at imi-mix So, ganyan lang po ang tamang sukat po talaga. Yung iba ang ginagawa, 50-50. 50 ang thinner, 50 ang... Pero masyado na pumalab na yan. So, dapat maglalaro lang po siya sa 20 to 30 ang thinner. Ayan. Ayan na po. Pwede na po i-spray yan. So, ngayon, isusunod po natin yung clear gloss lacquer so kung kayo po ay bago lang sa aking channel naway mag subscribe na po kayo para uh, magtulungan lang po tayo nakakatulong po ako sa inyo at uh, matutulungan niyo rin ako so ayan uh, timplahin na po natin ang clear gloss ayan po paano ba magtimpla ng clear gloss lacquer ano bang ihalo Muli, ang panghalo po nito ay lacquer flow at lacquer thinner. Din. Pero ilan ilan ba dapat ang ihalo natin na lacquer flow? So ayan po 'yan, lacquer flow. So ilan po dapat ang ihalo na lacquer flow? Pagka mag-tap coat na. Ayan po. Nabasa po ninyo 'yan. 2 to 10% lacquer uh para po sa locker na top coat po so, ayan o oh. to to 10% ah to to 10% for locker top coats. so dalawa daw hanggang 10% to ang ilalagay. So, ibubuhos muna natin ang ayan. So, kunwari ito yung puno na lata. 100%. Yan yung puno. Ang ihalo po dyan ay dalawa hanggang 10% na lacquer flow. sumuli sukatin po natin ang lacquer flow. Dahil ang sinasabi, dalawa hanggang sampung So, ganyan na po siya kadami. Ayan. Kalahati sa 20, hindi ba? So, di bali sumubra ng kaunti, okay lang yun lalong-lalo lalo na kung ang gamit mo naman, kagaya nitong tinimpla ko ngayon, na ang lacquer thinner natin ay e ordinary. So, okay lang po yon na sumubra siya ng kaunti. So, ilalagay na po natin dito para mailagay na, masukat na po natin yung lacquer thinner. Ang lacquer thinner, walang pinagbago. 20 to 30 percent tin. So, dahil sa dahil sa ordinary siya, 20% lang ang ilagay ko. Ayan po. At hahaluin. So, ganun lang po. Kung wala tayong pang-sukat, gamitan po natin ng uh, takalan. Pwede po putulin yung sa soft drinks kagaya po nito. Oh. Ayan. Pwede niyo sukatin to. So kung 30% ang lacquer tiner doon sa kwan, halimbawa ito ang gamitin niyo pang sukat na ganito takal-takal. So 30% ibig sabihin nasa mga one third lang. Ibig sabihin tatlo ang tatlo ang clear gloss, isa po nito. Ayan. So, pwede natong pwede nating ano yan. Pwede nating ganyan ang gagawin natin. So, takal -taka lang kung wala tayong pang ah, uh, sukat talaga na kagaya nito. So, ayan. So muli po, kung sino man po sa inyo ang hindi pa nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe na po kayo with notification bell po para po uh, ma-notify po kayo kung ano man yung gagawin kong video dito sa YouTube. At talaga namang masasabi ko sa inyo na meron po kayong matutunan dito. Maraming salamat po.